Dumating na sa Dagupan City ang karagdagang AFP Security Force ilang araw bago ang eleksyon. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, bukas na sisimula ng deployment ng mga security forces na itatalaga sa mga lugar na magsisilbing voting center dito sa Dagupan City para sa darating na Lunes, May 9, national and local elections. Nadagdagan ng security force sa Dagupan City na itatalaga para sa national and local elections sa May 9. Dumating ng security force mula sa Armed Forces of the Philippines na tutulong sa pulisya para masiguro ang mapayapang ang eleksyon. Bukas na sisimula ng deployment ng mga pulis at sundalo sa 29 na paaralan na magsisilbing voting center kasabay ng pag-distribute ng mga gagamiting vote counting machine. Effective tomorrow, ay yung mga personnel natin na deployed sa mga voting centers will already be on duty, di ba? On active duty. Sumalang na rin sa final briefing ang mga pulis at sundalo. Dapat daw panatilihin ng bawat hanay ang non-partisan politics. That the whole PNP Dagupan should be apolitical and neutral. So binigyan ho natin ng diin ho yun na dapat ho ay kung meron man na kaming mga napipiling mga kandidato from the national or the local, most especially, sa amin na lang ho yun. Naglabas na rin ng abiso ang COMELEC Dagupan sa mga kandidato, political parties, accredited citizen arm, at ilang stakeholders na sumama sa final testing and sealing sa Biyernes. Pagaganahin ang lahat ng 174 na vote counting machines para masuri na wala itong aberya. Basically, normal naman po yung pag-monitor natin sa ating mga kandidato, and they are well aware kung kailan po yung huling araw ng campaign period dahil nagkaroon po tayo ng candidates briefing upang sa gayon malaman po nila kung ano yung mga do's and don'ts. Si Jay, sasakay naman sa mga bangka itong mga vote counting machines na dadalhin sa mga paaralan na magsisilbing voting center. Ito yung mga paaralan na nasa Island Barangay ng Lungsod. Kasama dyan ang mga pulis at mga COMELEC officials. Nilinaw din ng COMELEC na hindi kasama sa mga ide-deploy bukas sa mga voting center yung mga official ballots, lalo't sa mismong araw pa ng eleksyon yan, maipapamahagi sa mga guro na magsisilbing electoral board. At once na dumating na sa mga voting center, itong mga vote counting machine na gagamitin, dapat selyado ito. Bawal buksan at bawal galawin. Maliban na lang sa May 6 kung kailan isasagawa ang final testing and sealing. Nasa mahigit 138,000 ang bilang ng mga botante dito sa Dagupan City at ganitong bilang din yung inihandang official ballot. Nasa 150 naman ang kabuang bilang ng mga pulis at sundalo na magbabantay dito sa lungsod para sa May 9 national and local elections. Balik sa iyo, CJ. Russell, paano ang proseso ng final testing and sealing? Si Jay, ayon sa COMELEC, hindi mga official ballots yung gagamitin sa final testing and sealing dahil yung mga balota na gagamitin, ito yung tinatawag na FTS ballot. Ito daw yung talagang balotang intended for final testing and sealing. At umaasa nga ang COMELEC na magiging maayos itong final testing and sealing, lalo't katumbas na raw ito ng dry run. So dyan makikita kung ano-ano yung mga magiging problema, magiging aberya, at kung ano pa yung mga babaguhin o aayusin para maging handa talaga lahat sa darating na May 9 national and local elections. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.